Okay, maglalagay na tayo ng bawang, magigisa na tayo. So dapat golden brown yung bawang. Lalagyan na natin yung sibuyas natin. Ito yung tinatawag na ginisang Mickey. Mixed vegetable. So wala siyang karne. Bawal muna ang karne ngayon. Gulay muna. Saan natin lalagay yung Knorr cubes. Ganito yung very easy to cook. Madaling lutuin. Susunod natin yung mga gulay yung matitigas. Yung sayote. Sayote. Susunod natin yung carrots. Lagyan ng patis. Ayan. Lagyan natin ng magic malinamnam. Magic sarap. Ayan. Tapos mix lang natin ganyan. Lagyan natin ng konting tubig para lumambot lang yung ating gulay. Ayun. So after 5 minutes, pwede na po siyang lagyan ng lalagyan na natin, susunod na natin yung Mickey. Yung bechin natin, lagyan natin ng bechin. So may patis na siya, huwag na siya nalagyan ng asin. So susunod natin yung bell pepper, yung green tsaka red. Mas masarap yung half-cook lang dyan. Yun, no? Green bell pepper. So yan, after mga 2 minutes, dahil nilagay na natin yung mga bell pepper natin, susunod na natin yung celery natin. Ito, celery. Lagyan nyo na celery. Lagyan na natin pala na celery. So yun. So i-mix lang yung ganyan. So yan. So nailagay na lahat natin yung mga sangkap. So i-mix lang ng ganyan. Mga segundo lang, luto na to, pwede na siyang kainin. Ayan. So okay, lalagay na natin dito sa salagyan. Wow, nice. Okay po, maraming po salamat sa tutorial na to. Sana may natutunan po kayo. Maraming po salamat.